Ayoko sa vlog mo, mayabang yung vlogger na to. Ayoko dito sa vlog. Mapali. Mayabang yung vlogger na to, ayoko dito. Medyo may ano dito. Hindi ko tropa to. Oh, shit. Alam niyo naman, puro good vibes lang tayo, di ba? Sup mga kagudas! Sana magiging okay lang sila dyan, guys. What do you think? Dasalin natin to na magiging okay tong delivery ng Jordan 11 Concord Cafe Racer all the way to Baler kay Sobior. Let's go. Kamusta kayo dyan, guys? Remix. Mainit sayawan na sa. Great rising, great morning, but a little sad morning here at Mechanical Custom Garage. Why? The turnover of Javen. Guys, turnover ng Javen Jordan 11 motorcycle natin, Cafe Racer. Alright, all the way from Manila to Baler. Check it out. Ayan na. So I'm sad-sided right now. So pupunta na ng Baler, guys, para kay Sobior. Sobior Jordan 11, baby. At kasama si Prime DT125, but hindi natin siya bebenta kasi sobrang classic niyan. And of course, your boy Almighty doing everything he knows. Yeah. And shout outs to Alaska Man Joe and your boy. Oh, the good ass. You know what it is. The good ass. You know who it is. Hey. What's up, Sobior? All right. Ayoko sa vlog mo, mayabang yung vlogger na to. Ayoko dito sa vlog. Mapali. Mayabang yung vlogger na to, ayoko dito. Medyo may ano dito. Hindi ko tropa to. Oh, shit. Alam niyo naman, puro good vibes lang tayo, di ba? Sup mga kagudas! Alright, go. So we're going to a festival, man. Motocross music festival. Oh, It's a motor park, right? So, man. Dinayaya nga ako nila mag-motocross eh. Never pa ako sumagpa sa Guys, baka sasali to, guys. Alam niyo naman, trail. Wow. never pa ako sumagpa. Di ba? Never pa. Okay, so Never magkakaalaman pa, tayo. So isasabak ako kaagad. Hey. Isasabak ako kaagad sa trail. Damn. Ni Sobior. Okay. Shoutout nga pala kay Sobior Hey. ng Baler. Hey. Sino kaya? Alam kaya ng mga tao yun? Maalaman nila. Basta kung alam niyo yung alias sa Sabang. Hey. Si Sobior ang may nun. Aliyah Surf. What you know about that? Sobior ang may-ari nung Aliyah Surf Camp. Yung... Shoutout kay Boy 2. Boy 2. Maganda ka na, puntahan ka na namin. Ito na. Let's go. Namiss ka na ni Boy 2, man. Kakambal ni Kiko yun. Makita niyo mamaya kung bakit. Pareha sila mahaba yung buhok. Ano, shampoo reveal? Ng Boy 2 yan. Gawin ko yung part 2 yung shampoo Alam mo reveal. ba si Boy 2? Long hair yun dati. Long hair yun dati. Tapos biglang nung kalbo ako, naging kalbo. Idol kayo talaga, bro. Yeah, so abangan niyo sa channel ko yung part ng vlog ko yung trip namin ni Alaska Man Joe, kasi ito yung minamaneho namin yung truck ni Alaska Man Joe. Tapos ito sila Mr. Mainit sa sasakyan nila. Kasama sila Mrs. Mainit. Mrs. Cold. Mrs. Cold. Ito, check out nyo, guys. Meron pa tayo mali dito. Hey! Yeah, surfing. Just in case. Mga 1 to 2 feet daw yung ano eh. Yeah, surfing. Naka-surf na ako dati. So, hindi to first time. Pero kung motocross na trail, ngayon pa lang tayo sasampa dyan. Just gotta just make sure. So, quick lang to, guys. I'm gonna talk more later. Basta alam nyo, mamamiss ko to. Javen, Jordan 11. My first ever Cafe Racer motorcycle. Let's go. Okay, mga mekanikosa, mga kaliyaban, Jordan 11, Javen, Cafe Racer, and Prime
DT125 nandyan, nakatali, tinali ni Spider-Man web. Sana magiging okay lang sila dyan, guys. What do you think? Dasalin natin to na magiging okay tong delivery ng Jordan 11 Concord Cafe Racer all the way to Baler kay Sobior. Let's go. Kamusta kayo dyan, guys? Okay lang ba to, guys? Yung pagkatali, what do you think? Spider-Man? Yes, mighty, almighty. Okay lang siguro to, no? Medyo kabado pero manalig lang tayo, guys. Let's go. So, medyo kabado tayo, guys, kasi naabutan na ng sunrise yung coding natin ng kotse habang dinideliver natin tong Jordan 11 Concord Cafe Racer sa Baler. So, dasal-dasal, hindi lang para malaglag yung mga motor sa pickup ni Alaska Man Joe at malaking porsyento na may stop tayo ng MMDA. Pero aura-aura, dasal-dasal, we'll see. Abangan ng susunod na nakakabata yung kaliyaban. Nakakainis. Kababata, nakakabata. Alright, guys, it's gonna be a great day. Basta yun, manalig lang tayo. Let's go, subaybay lang. Up. Alright, mga kaliyaban, mga mekaniko sa finally. Hurra! Hurra! Andito na si Javen, ayan o. Pinupunasan na kagad ng mga bagong mag-aalaga sa kanya. Dito sa Aliyah Surf in Baler, Jordan 11 Concord Cafe Racer. So, masaya na malungkot, pero masaya kasi safely na i-deliver namin ng mga mekanikosa natin dito. So, here you guys have it. Stay fired up, yo. What up? Let's go. Just my size, no? Pinatukan ng bagyo, batuhin mo rin ng tao.